Welcome to our channel! Pangasinan naman yan! Good afternoon, guys! Hello, good afternoon. So, today is we go at the church, St. Mary's Church, Negombo. Easter Sunday today, so we need to pray. And nag-celebrate din sila dito ng Sinhala and Tamil New Year. So, marami rin ditong mga Catholic. Kaya, this week, nag-celebrate din ng Holy Week. So now we are going to church. We pray. See you guys! Guys, nandito na kami sa St. Mary's Church. Hello guys! So, we go inside. Let's go guys, simba na tayo. Then guys, pasok na tayo. St. Mary. Guys, dito na kami. And guys, look. St. Mary Church dito sa Negombo. Negombo, Sri Lanka. Papasyal namin kayo guys. Tingnan niyo yung simbahan dito sa Negombo. Tara! Yan po yung simbahan niya dito. Lawak po ng place niya. Ganda siya guys! Yan, tayo. Magpe-pray lang po kami. So, simba na kami guys. Guys, kalalabas lang namin ng simbahan. And then, pag may time, pupunta rin kami dun sa dadaanan namin, St. Sebastian Church. See you guys. Yun guys, nandito kami sa St. Sebastian Church, Katuwapitiya. Negombo, Sri Lanka. So hapon na ho kami nakapunta rito. Kasi madami yung tao po kami na siksikan. Yes. Ngayon, kukonte, kaya ngayon lang po kami nakapagsimba. Dito na po kami sa St. Sebastian Church. Ito po, bago po pumasok, nagtatanggal po ng shoes. Kasi, lahat po sila doon nagtatanggal ng shoes. Kaya nagtanggal po kami ng aming mga shoes. So, yun na guys, simba na tayo. Okay na lang. Ito yung St. Sebastian Church. Yun guys, tapos na po kami magsimba. So, ito naman. Magsusot naman kami ng shoes. And then, magra-rounding po kami dito. Ganito kasi sila dito guys, pag nagsisimba. Yes, tinatanggal ang shoes o kaya tsinelas. So, yun guys. Shoes muna kami, ha? And then, magra-rounding tayo. Magsimba, yan, ikot-ikot lang kami dito. Yeah. Ay, ano yan, balloon? Yung single.
May wishing guys sila dito guys. Balloon, natatakot ako dyan mahal sa balloon. Baka, ano, alam mo na, yung palabas, lumalabas siya sa dako. Pray tayo kay Mama Mary. Dapat binigyan mo. Upo ako na ano. Tubig. Hindi Ano nila ba yan? sila dyan eh. Sige nga. Ayoko ha, ikaw lang. Ano mo yan dyan? Ibaba mo. May ilaw. Tapos igaganin mo yan ha. Sige, ibaba mo. Tapos yun ang pang-akyat mo. Ayun ang pang-akyat mo. Pwede mo ano. Tatry ko guys. Oh, na-shoot! Huwag mo nang ano. Ganun na lang. Ay, walang tubig. Ay, naku. Ayan po, first time niya rin gumamit ng balloon. Ayan guys. Tingnan nyo siya. Wishing mo na yata ito eh. Sige, hugas ka na ng kamay. Di ba masakit tuhod mo? Lagyan mo yung tuhod mo. Di ba sa yung pantalon ko? Tanggal pasma guys. First time ko guys. Ako din. Wishing well daw nila to. Ano yung... Dito lang yan guys sa St. Sebastian Church, Katua, Pitia.
Hi guys! Friend, Nadisha! Hi! This is my Sri Lankan friend, Yes, Nadisha. Nadisha. Mercy. Katua Pitiya Church. Yes. Accidentally we met there after a few weeks because she is working Jaya Kodi. Jaya Kodi This is Supermarket. Lasanay, guys. Lasanay. Beautiful. Yan siya, guys. Yun guys, tapos na kami mag-pray. Uwi na po kami. So keep safe everyone. At always pray po natin. Ganyan din po ang ating mahal sa buhay at ang bansang Sri Lanka na makaahon sa krisis na kinakaharap nila ngayon. Pray for Sri Lanka. Bye-bye, guys. Until, Keep safe, everyone. Until next video. So yun guys, after namin magsimba, kumain kami dito sa Caravan Fresh. Malapit lang po kasi ito sa simbahan. Okay, good night. Lasanay, friend. Bye. So yun guys, eat muna kami. Napagod.